Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite Electron Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear Gaha India Thailand ken China Tires agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adapay ti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adapay ti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ti badminton ti maysa kadagiti sumiksikat nga sport tatan. Saan pa'y unay nga kilala kumpara ti basketball ngam daytoy ket adameten nga makalalan kagayng kapsat iti followers ken komunidad na kasla iti volleyball met laeng. Nangruna kadagiti ubing nga agbasbasa. Ngem amoyo kadi nga dati ubing ditoy probinsya tayo nga Ilocos Sur. O balintay ko na nga prinsipe ti badminton. Taapay, namindwala ang metgaminan anang halay ti medalya iti palarong pambansa. Dahito iti tampok tayo tatay iti programa tayo. Ilocano dahito'y nasiglat. Bayat at idadumang atleta pagpakarigat nga makagunod iti uray bronze, wenno silver, medal iti sport events, uray iti unit meet laeng, wenno iti provincial meet, ngam daytoy nga ubing laklakaw na lang nga gunuden, daytoy balitok a medalya. Iti palarong pambansa lang matkiday. Wan saan lang iti Region 1 Athletic Association wino Batang Pinoy no diket iti mismon apalarong pambansa. Isuna ni Carlitos Joe Tulits Corrales. Ti 13 anyos a badminton player manipod iti Kodoog Narpakan Ilocos Sur. Grade 5 na pailaeng ngem sangarep-repen dagitoy a medalya, trophy, sertipiko, kanda dumapay a pamadayaw anagunudnan. Dagitoy amin ket gapu iti kinahilig na iti badminton. Ada nakasabit ken nakadisplay daytoy ije pagtayng anda. Ngem kangro na anti amin daytoy panagkampiyon namanen iti palaro iti daytoy atawan. Nupay grade 5 na pailaeng. Umuno na nagunod na dahito balitok a medalya idi isuna ket grade 4. Kayat na asawan, posible nga Grand Slam isuna iti sumaruno atawan. Inton isuna ket adan iti grade 6. Naragsak nito lits ta naigkan iti pamadayaw, dagiti kailyan na, ken kaprobinsyaan na. Marami pong disiplina sa sarili, marami pong sacrifices, everyday training, everyday extra, and importante po yung paggising ng maaga, pagtulog ng maaga, important breakfast, important dinner, and yung mga vegetable po, yung mga healthy fruits, and healthy pagkain po na makakain sa ating katawan para
mas lumakas po tayo. Okay, champion ka na last year. Sa taong ito, parang mas mahirap po minsan yung pag-defend ng title, pero in-expect mo ba na makukuha mo ulit yung kampyonato? Actually po, hindi ko po in-expect na makuha ko din po yung gold ngayon. Dahil ayoko po na maging kampante po sa sarili dahil baka madisgrasya po. Ganun po. Okay. Pero habang nandun na kayo, naramdaman mo ba na parang kaya ko to? Naramdaman ba yun? Yes po, nararamdaman ko po yun na kaya ko to dahil sabi ko po sa sarili ko, lalaban po ako ngayong 2025 palarong pambansa po. Nakailang games ka doon? Hindi ko na po maalala pero actually po, madami po. Sa akin din, sa palarong pambansa sa Lawag, nakailang games yung ginawa mo doon? Mga 6 po, 5 na. Okay. Kailan mo naramdaman na makukuha mo na yung kampyonato? Yung malapit na po na mag-final point na po sa finals. Yun na po, naramdaman ko na po na ito na yung time, ito na po yung makuha ko yung back-to-back gold in this palarong pambansa po. Nasa game 5 or 6 na ba yun? Mga game 6 po, ganun. Since sa Ilocos ginanap yung palarong pambansa, mas malaki ba yung tsansa or yung kumpiyansa mo na makuha yung gold? O wala pong nagbago, kuya. Parehas lang po yung kumpiyansa sa sarili ko sa lahat po ng tournament at sa lahat po ng parte ng lugar na pinupuntahan ko po. Tulich, bali Juan, pangalawa mo na to, ilan lang yung nakakagawa. Ano yung naging inspirasyon mo para makuha? Inspirasyon ko po yung mga nagtutulong po sa akin, yung mga nagsusuporta po, yung mga parents ko po, at yung mga coaches, lalo na po si Coach Sai, dahil siya po yung mismo nagtutulong po sa akin sa bawat training po, araw-araw po. Oo. Naging hilig mo ba to? Kailan mo nakita na parang ito yung gusto mo? Parang gano'n. May nakita po kasi akong mga bata naglalaro po noon sa likod po ng bahay namin. At nakita ko po na masaya po tong laro na to. Kaya nagpabili po ako ng mga gamit, yung mga mamura lang. At doon na po nagsimula yung paggugusto ko po sa badminton po. Mga ilang taon mo yan? Mga 6 po or 7, ganun po. Mga 6 or 7, okay. So, paano mo na-develop yun? Everyday training at sipag lang po talaga, sipag. Oo. Paano yung naging training mo? I mean, kailan ka nagsimula mag-training? Di ba? Nung una siguro, hobby pa lang naman yan. Yes po. Pero kailan ka nag-formal training ng gano'n? Formal training na po yung mga 8 or 9 years old na po. Nag-start na po yung mga first tournaments ko po sa Laguna at yung mga little tournaments po sa aming team lang po. Team WDM po. Okay. So, kailan yung unang kwan mo? Kailan yung unang medal? Unang medal ko po, very first sa WDM po. Doubles gold din po. Mga 8 years old po ako nun. 8 years old. Ubing pailaeng, ket hilig na talaga ni Tulich iti badminton. Ket gaputa nagbalin a passion na daytoy nga sport saan anarigat ana-develop kang kuana. Na-develop ken kuana. Nang runa ta adda dagiti nagannakda ada Randall kini Charmaine Joy, parents na full support iti daytoy a hilig na. Ngem kang runa ti amin iti disiplina nga ipakpakat na iti bagina tapno magunod na dagitoy. Tanggap sa Marami pong gold, marami pong hirap, marami pong sacrifice po. Lahat po ng tournaments, lahat po ng achievements, binibigay ko lang po yung todong-todo ko po na lakas sa bawat tournament. Kaya nakuha po yung mga achievements na ito at mga disiplina sa sarili, mga sacrifices po na mga magulang ko, mga time po, lalo na po yung mga time. At yung mga coaches ko din po, yun lang po. at the same time, first in history, nakakuha ka ng talagang scholarship sa private school dito sa Narvacan Catholic School. Ano masasabi mo? Masayang-masaya po dahil first time ko po makakuha ng scholarship at mas gagalingan ko po na mag-aral para mapakita ko po sa kanila kung sulit na sulit po yung pagbibigay nila ng scholarship po sa akin sa NCS po. As a home of the great ng sports dito sa Narvacan,
ano rin yung masasabi mo talagang pinapakita natin yung mga accomplishment na nakukuha natin dito sa Narvacan to represent Narvacan? To represent Narvacan po, nagpapasalamat po ako sa mga suporta ng mga Narvacanians po at yung mga pagpapanood po sa akin ng mga Narvacanians at yun na po. Ngayon, champion ka ng palarong pambansa, kumbaga national ngayon. Ano yung next target mo naman? Next target ko po, mas maraming achievements pa po. Yung mga palarong pambansa na naman, this grade 6 po, next year. Sana po makuha po yung triple champion po. Kasi ngayon grade 5 ka, di ba? Yes grade po. 5. So aside from palarong pambansa, ano yung iba pang target mo? Mga Asian Games, SEA Games, Olympics po talaga dream ko po. May mga offer na ba sa iyo? Actually po, wala po muna. Pero, Nakuan? Yes po, yung mga PBAD po, yung mga national ranking po. Ang ganun po. Actually po, yung national ranking, ako po yung number 1 dito sa buong Pilipinas po. 12 and 14 under po. Okay. Then, international. International po, first time ko po sumali sa international nung bata pa ako, mga Thailand po, sa Thailand po. Tagal na rin yun, no? Yes po. Oo, susunod yun yung target natin ngayon. Yes po. Oh, yun, okay. Dahil ikaw na yung number 1 dito sa Pilipinas, may mga bata, siyempre, na gustong sumunod sa'yo, nag-idol sa'yo. Ano yung may papayo mo sa kanila? Mapayo ko lang po, what I can say po na magsipag po kayo sa training, makinig po kayo sa mga coaches, parents, at magsipag lang po kayo sa training at mag-pray po kayo sa Panginoon, dun lang po. May ikon ba? May tawag dito. Parang tawag dito, secret moves or something na parang sa'yo lang na kung bakit nananalo ka, meron bang sikreto? Mapang-asar lang po ako. Ganun. Sa game. Yes po. Okay. Okay. Maraming salamat. Thank you po ng marami. So, ayan. And good luck sa mga susunod. Yes po. Pasalamatan. Mga may gusto ka pasalamatan. Thank you po sa mga nagsusuporta po sa akin, yung mga coaches, parents, grandparents, lahat po ng family ko. At thank you din po sa mga nanonood po sa akin at sa nag-idol po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng mayor ninyo, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio, libreng konsultasyon, at libreng gamot
Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, x-ray and everything, pati dental, and of course, ti agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta dito met probinsya ting Ilocosur nang na dito syudad ti Candon ti napili da nga aramiden dito Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti nga serbisyo iti gobyerno. Kas kunadan iti likodan iti baligi dagiti anak ada dagiti naganak amang ikarkararag mangipapaay iti sibubukal a suporta tapno baligi iti gagem ti andakda. Kasto iti papaay suporta da Charmaine kini Randall kini Tulich. Manipod iti nakita dan ti hilig ti ubing iti badminton impaay dan ti suporta tulong ken kararag para iti daytoy nga anakda. Ano yung mga naging ginawa natin para ma-develop si Tulis? Well, sir, nung una kasi nag-focus kami on how to foster his young mind pa para regarding sa badminton po, sir. So, hanggang sa nagtagal na siya yung mismo nagsabi sa amin na gusto niya talagang mag-badminton. Actually, sir, meron nga yung time pag hindi siya nakakapag-badminton or hindi siya nakakapag-training, nag-ano siya dito sa bahay, sir, or nag-jogging, parang hinahanap na yung katawan niya. And meron nga yung time, sir, kapag sabi namin parang medyo napapagod na siya, parang nafe-feel naman, although hindi niya sinasabing napapagod. Kasi ang kwa niya, sir, routine po niya, after ng class po ng hapon, diretso po siya sa training. So, sabi namin, kapag may instances na assignments, gano'n, or upcoming quizzes ng kinabukasan, wag muna siya mag-training. So, sinabi ng teacher niya sa akin, meron yung time na gumawa siya ng assignment sa school
tas pinasa niya agad yung assignment kay teacher niya. So parang si teacher, bakit mo pinasa agad? Homework yan. So ang ginawa na yung assignment para makapag-training na siya ng hapon. So dun po namin na-realize na gusto niya talagang mag-badminton. So ang number one po na namin, support talaga sa kanya, sir, sa gusto niya. Well, yung ginawa natin ngayon, sir, same lang din naman sa nung last year, pero yung syempre preparation talaga, number one yan. Yung regarding sa mga kinakain niya, nutritious foods, disiplina sa sarili, dapat matulog siya na maaga talaga, then avoid talaga ng soft drinks, sir. Yun talaga yung niya. Tapos, meron nga yung time, sir, na ngayon talaga medyo na-bother ako or ninervyos ako kasi kunwari ngayon, sir, tas kinabukasan finals niya, na-injure po siya sa paa. Sa paa po niya. So parang kami, baka hindi niya makaya na makuha yung gold kasi injured po yung paa niya, sir. Pero sabi niya sa amin, kuwela kasi kung minsan, sabi niya, kung may tiis pogi, may tiis for gold. Sabi niya sa amin, sir. So, syempre kami, hindi namin pinapakita na kinakabahan kami, nababother kami. Siya, talagang 100% sure na gustong-gusto niya ulit makuha yung gold ulit ngayong 2025 na palaro po. Ang description po kasi, may program po kasi si coach nila, sir. So, equally talaga yan. And nasa sa kanila kung paano nila i-take yung training. Pero sa kanya talagang 100% na tinutodo niya, sir. So, nagtatanong siya kay coach niya kung pwede ba siyang umextra. Like, jogging po. Nagja-jogging po siya uphill, sir. Actually, dina-jogging niya dito papunta sa Tangadan po, sa Abra po. From the start sa Lungog po sa baba, dina-jogging niya diretso hanggang sa Tangadan po. Then, dito rin po sa may view deck, dito sa Nagbukal, sir, minsan ini-sprinting niya po pataas. Yun po yung isang secret niya. Preparation din po. Which is, siya lang po, sir, sinasamahan lang po namin kasi hindi namin kayang po. So parang sakyan ka na. Nagmo-motor po kami, sir, sinasamahan. Tas, ayun. Siya po kasi nagsasabi sa amin, sir, na pwede ba akong mag-jogging. So, instead po na mag-gadgets siya, kung andito siya sa bahay, then why not po, nasamahan namin. Siyempre, as a parent talaga, number one, you need to support your child talaga. In terms na kung ano yung ambitions nila, kung ano yung gusto nila. So, as long as kaya, ganun, sir, andito pa rin kami na susuportahan siya sa lahat ng gusto niya, sir. Yun po. Kailan niyo nakita na may hilig siya sa badminton? Nung mga nag-age po siya ng 7, sir, gano'n. Tapos, yun na yung... Kasi during that time po, parang pandemic days po ata yun, sir. So, hindi siya muna nagdire-diretso hanggang sa lumawag-luwag na. Ayun na po, nag-start mga 8 na po. Tapos, sumabak na siya sa Laguna, Bacolod. Yun po yung first gold din niya sa Bacolod po. Kay Mayor Albi Benitez po. Yun po, sir, nung nag-start na po siya na nakaka-achieve na ng gold po, kasi tuloy-tuloy na po yung tournaments na, sir, nung nag-Bacolod kami, tas ayun po, kapag may mga tournaments na sa NCR po, sumasali na po kami, dire-diretso na po yun, sir. Hanggang sa nagkaroon po ng PBAD yung ranking po, pumupunta na po kami sa mga Visayas, yung mga Ormoc po, mga ganyan. Tapos, Bacolod din po. Every year po kasi yung Bacolod, yung sa Mascara Festival po nila, sir. Pumupunta po kami. Kapag minsan, sir, talaga, to be honest, magastos po talaga yung sports ng badminton po. Pero kapag yung may mga instances po talaga na medyo, kapag po kayo ng, let's say, Visayas po, ganyan, syempre, kailangan po ng mga medyo malaki-laking budget. May mga yung mga relatives po namin, ganyan, nagsusulisit po kami, mga malalapit po sa amin, ganun, sir. Yun po yung isang namin. Sponsor. Yes po, sponsors po talaga. Kaya na ni Charmaine, akit kita handa na yung bag, tapno agbalin latta abalan siya ti amin, iti kakaisunang anak da.
Manipod iti panagbasa na, iti pagadalan, panag-training na, iti Santa Maria, panag-ensayo, panagay-aya, maginggay iti panagisalipda, kadag iti na dumaduma at tournament, ket adada amang tartarabay iti ubingda. Kwan kasi sir, sa akin, based on my assessment sa kanya, kasi medyo maano yung utak kasi niya sir, yun yung assessment ko. Kaya meron yung, hindi siya nakakapag-review pero hindi ko alam na hindi niya nasasabi sa akin sir na may quiz pala sila kinabukasan. So, nagugulat ako yung mga result. Then, meron din yung time, sir, na may tournament kami, tapos late siya nakakapag-exam, sir. So, meron din yung instances na siyang nagta-top 1 pa sa exam niya kahit nahuhuli po siya. Despite sa mga tournaments po, hindi po siya masyadong nakakapag-review. So, parang sa akin yung assessment ko, kaya talaga yung balancing in terms sa studies and sports po niya, sir. Okay. Malayo yung badminton club niya dito sa barangay niyo mismo. So, ano yung ginagawa natin? Parang, ang routine na namin, sir, parang ito sa bahay namin, parang hotel na, sir. Kasi lumalabas kami ng morning, umuwi na po kami mga gabi, sir. Yun po kasi yung training niya, morning. Yes po, sir. Kasi tatlo. Opo, sir, yun po. Okay. Yung kanya, sir, kasi bata pa, so talagang normal yung mga pasaway, ano niya. Pero may mga times naman na matured po siya. Yung maturity niya, yung level ng maturity po niya, hindi po niya level sa age niya pag minsan, sir. Pero may mga instances talaga na medyo pasaway, kakulitan, pero okay lang din naman yun as a bata po. Everyday ba yung training niya dun sa club? Yes po, sir. Minsan lang po, Sunday, half day sila or walang, yun lang po yung rest day nila. Si Coach Cyril po, pwede po. Si Coach Cyril po talagang number 1 na nag-guide po talaga sa kanya, sir, sa training ng badminton po. Siya talaga yung nag-build or yung foundation niya regarding sa sports na to. So, yun po talaga yung number 1 na master niya, yun po, si Coach Cyril po. Pag may tournament siya, talagang hands-on siya or yun talaga? Yes po, sir. Sumasama din po si Coach Cyril po. Okay. Naglalaro pa ba siya? Ay, dito po. Naglalaro naman, hindi naman. Dito sa concert. Mga larong pambata, mga gano'n. Yes po sir, dito sa mga nagbukel, ganyan, kasi maraming bata din po. Okay. Gusto niya din na pinapaluan yung mga bata kasi nakikita niya nagbabadminton dito lang po sa may kalsada, sir. So, sabi namin kasi sa kanya, sir, na kahit ano yung nararating niya, be humble pa rin kung gusto niya. Gusto yung mga bata kasi marami din nag-a-idol po sa kanya. Kinakalaro po din niya yung taga nagbukel po. Ayun, sa mga nag-iidolo po sa anak ko na si Tolitz po, maraming salamat po. And yung mga sumusuporta din po sa kanya, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawa pong sumuporta sa kanya at mas lalo pa po niyang gagalingan and sa kanya po talaga na gusto niya po ulit makuha ulit yung gold for this coming 2026 palarong pambansa po. Ti pagyamyamanan dalanan, ado timang susuporta kadakwada. Banag nga damot amang ted iti inspirasyon kini Tulits. Ubing pay ni Tulits, ngem adon tinagunudan na. Ngem daytoy apo. Dakkel pay ti potential na kadagiti masangwanan nga aldaw. Ta sigurado iti panagdakkel na daytoy met kitdi ti arapat na ti mabigbig iti pakabuklan na pagilyan iti lubong iti badminton no di man iti international nga ibagi na ti pagilyan na Pilipinas kadagiti masungsungad ngay ayam na may salangmet iti baga ti Ilocano daytoy na siglat kini Tulits. Good luck! Ikarkararang mi ti addapay a panagrangpayam. Mamati kami kingka, ken adupay ti panagbaligi a sumangbay kingka. Daytoy manan gagayng kapsat, iti pakabuklan, presentasyon, iti programa tayo. Ilocano, daytoy nasiglat, akas kini Tulits, gagayong kapsat. Ket sapay kuma, tamasungsungad ngal daw,
haan lang nga itulits, no diket da kayo meten ti adda ngay picture tayo iti daytoy programa tayo. Agiyamanak unay. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, call sa quit line 1558, 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape, siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito kasi yung ibang students po hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung ano nila, financial assistance, tapos kami po every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo.
maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy ang tutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Naimbag nga oras tayo manang kakailyan at di manan dato'y programa tayo. Ilocano daytoy nasiglat. Ket iti daytoy gudaway, ikantayumaan ti pamadayaw, dagiti na isang sangayan nga atleta, nga adda, at umay tayok tinaganda. Ket dagitoy kakailyan, Ilocano da. Amuyo ka di isuna, tikaw dyan nga MVP iti Premier Volleyball League, iti panagkampyon ti Petrogas. Isuna ni Brooke Van Sickle, may isa kadagiti star player iti PBL. Isuna nga'y, amuyo ba isuna? Star player matlang isuna, iti San Miguel Beermen. Nasiglat a basketball player iti Philippine Basketball Association wenno PBA ni CJ Perez. When manipud met iti Meralco Bolts ni Chris Newsome. Maasahan isuna ti ayam da. Isuna ti buybuyaan tayo. Iti live wenno online games na sisiglat dang atleta. Adaan itinagan ken kang runaan amang daldala kadagiti teams da. Amuyo kadi no anya tinagpapadaan da. Well, malaksid nga isuda ket imayen ken nagayayamen iti games da DJ Candon City Arena. What is in common with them? Yes, gagayom ken kakabsat agpapada dagita nga Ilocano, adaan iti dara ni Saluyot. Nakayayat man laeng agapu iti Candon City Arena nakaumayda nagayayam dagitoy nga Ilocano. Maragsakan da, tanadanda iti gundaway, amang ipabuya iti talentuda, ken siglat da iti sangwanan dagiti kapamilya, kalugaran, ken kadaraan da. Ununan tayo ni Brooke Bragado Van Sickle. Nupay Inglisera, tadi makil kinagadal-garo di jay Amerika, di jay Hawaii, ngam ninanang na ket taga San Emilio, Ilocos Sur. Kasinsin mismo daytoy apo ni Mayor Joey Bragado. Ket idi nagsango ti Petrogas ken Creamline dito Candon City, sakbay iti games. Amuyo ba? Abinisita ni Brooke ti lugar anakaya na kaninanang na iti ili a San Emilio, Ilocos Sur. Yeah, thank you all for coming out. I really appreciate it, and I hope to be able to talk to all of you. And yeah, thank you for supporting and watching PBL, and I hope that you continue to make all of you
Binayabay mismo isuna ti pamilya Bragado, iti panang taluntun na iti daga ang nagtaudan iti puon na. Nabara a sinarabo isuna dagiti kapamilya, kalugaran, ket naragsak isuna. Yeah, no, it's wonderful. You know, I've been dreaming of this day to be able to get connected with, you know, my ancestry and like where my grandpa came from. So I think it was awesome. And just so happens we have a game tomorrow in Candon, so it just worked out perfect. So I think it was meant to be. So I'm very grateful to be here and be able to immerse myself and get to see where my grandpa grew up and everything. So it's awesome. How does it feel? Does it feel strange, or do you feel familiar already? It's not strange. It's just, I don't know. It's like a sense of, I'm just proud to be a part of this, and it was awesome just to like see, you know, where my relatives live and how their life is, and get like a taste of, you know, the background here, and it's just awesome. It's not strange. It feels more like love, I would say, like more like, you know, like that kind of feeling. Yeah. So is it really your first time? Then I know you hear stories from your grandfather about this place. Yeah, this is my first time. Yeah, so this is, I haven't got to travel around much in the Philippines yet, but I'm very happy that it all worked out and I'm here now, so I'll definitely be back. How this like your homecoming helps you in your journey as a volleyball player? Oh, like coming here? Yeah, I mean, because when I first got here, I told, you know, everyone, hey, my family's from a local SOAR, like, and just to be able to get connected and actually be here is, like, it's wonderful to be able to, like, finally have that connection. I think it definitely helps with the volleyball background, too, because it's, like, that sense of home and, like, that sense of, like, I just want to make you guys proud. And, yeah, I think it's, like, a deeper connection. Okay. Coming to Candon, you already have a home court advantage. Hey, I hope so. I hope so. But yeah, no, I saw that the arena's sold out, so that's just awesome in general for just volleyball, the sport, and just having, you know, everyone come and have that environment. And you know, I'm just really happy and excited for the future of volleyball here, and just to be able to, you know, give entertainment. And I feel like it's more than a sport too. Like I feel like it gives opportunity for people, like especially younger kids, to watch and maybe aspire to want to play volleyball later in life. So I think it's awesome that PVL let us play here. Brooks, before you came here, does your mama or your grandfather told about San Emilio? Yeah, no, my grandpa would always talk about it. He actually misses it very much. He wants to come back, but with his health a little bit issues, he can't make the flight, unfortunately. But that's why I'm like really happy to be able to have this experience and take all these videos so I can go show him, so he gets a little away from home. But yeah, my mom, she was very little when she came here last time, and she was telling me stories of how like it's just super tropical, beautiful, and how the one thing she remembers the most is at nighttime, all the stars. She said it's wonderful because you know how you guys are away from the city and it's very nature. So she says it's just like being able to take that nature and the beauty of it in is amazing. So yeah, I wish I could spend the night tonight, but unfortunately I have a game. But I would have loved to see the stars. I'm just curious. What did you feel, or how do you feel when you see your family home? Yeah, it was interesting just to sit there and be like, wow, finally I get to be in the place that I've heard about. And just like, again, my grandpa, he's my everything. Like my mom's family, my Filipino side, like when my mom would be at work, my grandpa was help raising me and my brother when we were younger. So just to be able to see where he grew up and everything, and just like even like stories of his dad too, my great grandpa too, is awesome to be able to see like how close the community was and everything. I see how happy you are having good conversation or with your
families or the people of San Emilio Yeah. with you. You look so very happy. Yeah, no, because I am happy. I am very happy. Everyone here is so nice, and it's just, like, I want more time here. I want to be able to spend time here and get to like know more people and get to like do hands-on activities. Hey, if I have to go in the fields, I will do some stuff. But Well, it's Christmas around the corner. Maybe you can spend time. I know, yeah. Well, at some point, my mom, she's talking about coming here. So I don't know when that will happen. Hopefully in spring, because she'll come visit, or maybe summer. But we're planning on having a trip up here together, and then having a little vacay time and family time here. So soon. Moving forward, now you've met your relatives here, your townsmate. Will this be an added motivation to you in your journey in your career as a volleyball player? I feel like I feel like definitely, because now that before I came here, I was always like, okay, like my family's from Ilocos, I have that blood tie and everything, and being here, it's like, again, finally being here, having finally met everyone and knowing how San Emilio is just, it definitely adds a little bit more motivation and everything, just because I want to make you guys proud and do my best as I can. So I would say it does. Okay, lastly, you can invite now everyone for your game tomorrow. Yeah, hey guys. We have a game tomorrow. We play Farm Fresh at 4, I believe. I would love to see you guys there. I hope, we play some good volleyball. Hope you guys are entertained, and I get to meet you guys afterwards. So, hope to see you there. Anyway, what can you say about Mayor Joey? Your uncle. Oh, my uncle? My uncle's awesome. Yeah, no, he's very supportive. Like, obviously my whole entire family, they're all supportive, but he's always the one like, hey, like reaching out and like talking to me a lot. So he's very supportive since day one. And yeah, he's awesome, like super easy to get along with. Like he's just like a ray of sunshine. And yeah, I'm happy to be able to call him my uncle. So grateful. Gapuna iti game day, imay sa aminahan nga taga San Emilio tapno buyaan iti panagayayam na DJ Candon City Arena. Ay na, nagmayat man no kasta ti kapamilya, di ba? Brooke, matago-tago ka. Ado kumapay nga MVP trophy ti magunudam. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Anderson, Choco Moto, and
I'd like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, Mr. Balon, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy manamit, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong mapitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Nuiti lang nga, ipagarup mo nga Inglesero, isuna, gapugarod ta kasla Black American, ngayon actually, Nigerian ti amana, ken may sa Pilipina ti inana. Ngayon kit di, nasayo ti panagsauna iti loko. Wala na itong kita na rin. Yaman kami na kami takta dito yung andon. Talaga excited kami na gayahin dito eh. Siyempre, kasalamat kami kini Mayor, kini Vice Mayor na nipita kami dito eh. Ayun, sana mag-enjoy kayo. Bibigyan namin yung best namin, may birthday namin kayo at may inspire sa amin, sa laro. Yaman kami, salamat. Wen, tadi makil isu na J. Bautista, Pangasinan. Isu ti lugar ti inana. Ngam kit day, adu ti kabagyan na dito Santiago, Ilocos Sur. Kinapudno na, idi agay ayam da dito Candon City Arena, adu kadakwada ti May. Of course, ti number 1 supporter na ni inana. Ma'am, anya marinam nga ni CJ, adat ti Candon City, agi pabuya, babae ti basketball, kadagiti kailyan na kaprobinsyaan. Ay kat naragsakak mat ata may na may pabuya day ti talento na giti kabagyan na ti Danar kan na amin nga kailukanuan. Salamat ti pagsuportayo kini CJ. Wen, ini ka na kami ticket. Salamat. Nagigyan ba isuna DJ Danar? Haan, ni J Pangasinan lang. May lang agpaspasya rin di batit ito eh. Wadi di ubing isuna mo may dito eh. Paspasyaran na nagiti ka mabagyak ito ko. Kasano nga na mom nga mahilig iti basketball, kasano na tapa? Hindi basit pa lang hindi nayanak ko. Ngamin di Hong Kong nga nayanak ni CJ. Ubing pa lang bola ti kuanan. Yagam na. Nalay nga bola. So, haan nga bago isuna dito? Haan. Kanay nun. Salamat po tapo. Salamat ti pinagsuportayo ti San Miguel kani CJ Perez. Go, go! Impanakil na, iti kinailukano na bayat iti interview ken kuana. Nasingpet tayo ken nagagut kinunanapay. Nakay ayat man, di ba? Dinggan tayo mangkidi ti interview kini CJ Perez. Taga Region 1, taga Ilocos ka, taga Pangasinan, Ilocano. Alright. Kablao, sir. Kablao, greetings po, sir. Yan, naimbag nga malam. Hindi kayo amin. Maraming salamat sa pag-invite nyo dito sa amin sa Candon. We're excited. Ano pong pakiramdam na nakarating ka sa Candon City? Actually, it's my first time dito sa Candon. Excited kami. Maganda pala dito sa Candon. And lahat ng tao, mga mababait.
sa bagay, si tayo amin nga Ilocano, nabait tayo amin. Singpot tayo, nasingpot tayo amin. So, yun. Nyatirik na sir, nyatirik na, atoy ka? Naragsak na daratoy kami na mga makintod kami ti entertainment lagi taga Kandon. Di lang, excited and siyempre it's an honor. Sir, kino-consider natin na home court advantage ito para sa dahil sa Ilocos mangyayari ito dito? Una, siyempre, advantage kanya tayo, mga Ilocano, siyempre. Lalo na amin nga suporta ti Ilocano talaga 100%. So Ajay, Ajay lang, excited kami na mga ito entertainment dito i Kandun. Makita tayo ti panagkayam nyo, nagiti Meralco Bolts players. Mabigat for sure, bakbakan sir. Una akong ginay yung basketball, ngam ti war, mabalin, ngam unog ti basketball, kakaapa kami no kwa. So Ajay, siyempre, agiti taga Meralco, kahit damot na abakan da kami. So, Ajay. Kunada, agibales kay kanota, inabak na kayo iti Philippine Cup. Si kami ti mga balas kanya da, kwa. Nasakit di naramid da nga di na minsan nung sa bali mo tatan. Sir, tayo yung kamakan dito yung mod? Una diliwan yung Jilong ganisa kan kwa. Kun jibagnet. Jibagnet. Mas so di kinan mi tatay ay kadikalman pay gayang so kang kanan mi. Dirabiin sa pinakbet. Ay wen, pinakbet kan nagpaluto nakji kwa dati may isang ballboy mi gamin nga kwa. Ilocano tagatoy Kandun. Paluto kalding kan kwa native na manok. Aje. Sir, umadado kayo. Dumarami kayo na Ilocano sa basketball. Aja mati ko pagsyatan nga dati may inspire mi nga sa baling Ilocano na i-try da nga ti swerte da ko aja Manila tara di gamin talaga di basketball. Oray dati mat ngam nasa shot no mapandad jay tanong maranasan da mati ko. Kasi ka sir, mga bata kanina na mga share. Nagijay ubing tatay siyempre nakita mo tayo idol da ni Junmar, di ba? Siyempre excited naman tayo yung ubing. Sapay ko na agananos da na makadanon da jay ayan na. The story sir nga dapat player ka ti R1AA ng Dajay, dakil ng inspirasyon mo? Najay, dakil nga lalo kanya dakil na inspirasyon na nga madi nakasurot di jay. Siyempre, maditemo ti gasat tayo. So, siguro, yun lang yung example na para makarating ako kung saan ako. Thanks for having us. Thanks for having us here in your city. It's a beautiful city with a lot of beautiful people. I see a lot of beautiful smiles all around. We hope that we give you a good show. We hope that we inspire some of you to someday be basketball players and someday to play in the PBA. And always do your best and remember to stay in school, okay? Do your best in school as well. All right? God bless. Thank you. Ni Chris Newsom, nupay saan na mong agsaw iti loko, ngam kidi ipanakil na lata. Nupay tubo iti San Nicolas, Ilocos Norte, ngam adadagami nga di makkel kinagigyan isunay di Amerika. Ngam gapu iti basketball nagsubli dito Pilipinas. Ken gapu lang iti basketball nagsubli dito Ilocanja. Tapno gay ayam iti sango dagiti kapamilyana. Ket naragsak isuna iti daytoy agapu. Travel, you arrived late last night. Yes, we left Manila mga 1-2 p.m. and then arrived here mga 8 p.m. So medyo mahaba pero we were able to bond on the bus. You know, we got to talk to our teammates and just experience the beautiful landscape on the way. Of course, we had some stopovers, pero overall, it was fun. It was a good trip for us, and we're just happy that we made it safe. Did our hotel impress you? Yes, the hotel's very nice. The facilities here is really nice. This is my first time being here, and I'm definitely impressed with how everything looks and how nice everybody is. And you know, of course, the food is amazing at the hotel as well. So overall, the hospitality here in Ilocos is very nice. So happy to be here.
You have a root from the Ilocos region? That's right. My Lola is from Barangay Abukay, Pidig, Ilocos Norte. So, yes, I do have roots here in Ilocos, and I'm excited to represent all the people from Ilocos and, of course, my family. How do you feel? It's like a homecoming game. Yeah, it feels good. They're going to be coming down. It's a 3.5-hour drive for them, so I definitely appreciate them taking the time to come down to see me. And, you know, anytime I get to spend here in Ilocos, I want to make sure that I do get to see my family. And so to have them here at the game, it's going to feel really nice to just have familiar faces and just family that I'm really proud to represent, whether that's for Meralco or even Gilas Pilipinas. You know, I get to represent them, and so to have them here, it's going to be really special for me. You just did the outreach program. Your thoughts? I mean, you're one of the inspiration now, these kids. Yeah, that's nice to see all the kids there. I was one of those kids, you know, back in the day, and you know, I was inspired by some players that I've met before, and so that interaction is very important. That maybe they, you know, they've only seen me on TV and now they get to shake my hand in person, and maybe that's going to inspire them to someday become a PBA player or just do their best in whatever it is that they do. But my message to them is simple: just you know, always do your best, always pray, and of course study well, because that's very important as well. So yun lang, I hope that they see that in me and in the professional that I am, and I just hope that I can continue to inspire all the youth out there. Your upcoming games are crucial as well? Yes, upcoming games is crucial sa PBA, lapit na sa playoffs, so every game is crucial na. So, syempre, we want to win every game if we can. But, of course, ang lakas si San Miguel, so it's going to be hard. But, you know, kaya naman. We were able to beat them all Filipino for our first championship. Pero I think they're still a bit bitter about that one, so they might be out for revenge for us. But nonetheless, I think it's going to be a good fight here. And then, of course, we have 2 more games pa. And then it's playoffs na. And then for Meralco, we still have EASL. And then for me personally, I also have Gilas Pilipinas coming up in Feb. So. Speaking of Gilas, Kai is down, KQ is down. Yeah. How the team prepares for that? Yeah, I mean, we just have to go with next man up. That's basketball. That's how it goes. That you can't control certain things, certain injuries, pero that's what the program is for. So that way, when one guy goes down, then there's another person that can fill in and step in for that person. And that's what we are going to do. You know, I think we're going to have some guys that's going to step in and possibly fill in that slot for Kai. But nonetheless, the system and the program is going to be the same with or without Kai. We still have guys available. So for us, it's just go out, continue building. If anything, it can be a good thing for us to be able to learn how to play with different lineups and just really rely on the system and trust the system that we're building with Gilas. So, you know, I'm praying that Kai gets well soon, KQ gets well soon, of course. But nonetheless, we got to keep going, keep pushing forward, and just keep building every single day. Story coming? I'm sorry, see Troy? Yeah. I don't know, and I don't think I'm the one that's qualified to make that announcement. So you just kind of have to wait for the announcement from the SBP officials or see Coach Tim. Last, your invitation na lang for tomorrow's game. Yes, all the PBA fans, please come and support us here in Ilocos Sur. It's going to be a fun game versus San Miguel. It's going to be exciting. The crowd is going to be here cheering, and we're just going to be happy to put on a show for you guys, okay? So wherever you are, please tune in to the PBA, and we'll see you on TV. God bless. Isuda ti idol tayo iti sports, adayo gamin iti nadanundan, adaandan itinagan, ken inspirasyon, ken modelo dagiti ubing, ken dagiti agtutupo, tapno itong dumakilda ket agbalindan tumit, akas la kadakwada. Adun nga Ilocano, adun dagiti Ilocano, nga idolo tayo iti National Pro League. Kas kumakini Danny Ildefonso, Mark Pingris, Paul Alvarez, Sani Kabatu, Kenda Dumapay, adapay da Renz Abando, KG Canaleta, Tony Madarang, Kenda Dumapay. Adapay dagiti rising stars ni Sean ken Dave Ildefonso,
kenti kaaruba tayo ani Jeremiah Antolin Jr. Iti met PBL, Premier Volleyball League, ket adapay dita dagiti mapagtalkan nga Ilocano players, akas kada Mayla Pablo, Gemma Galanza, ken Sharia Nicole Ancheta. Sa bagay, saan makiding nga nakaskas daw tamanipod met idin, adun dagiti nagan ang nagampayag gapu iti sports. Kas kumakini Chupilo Ildefonso, ang mauwagan iti Ilocano Shark, gapu tayo sunat ikaw na Pilipino ang nagbalin a medalist iti Olympics. Ni Brian Viloria, ang mauwagan iti Hawaiian Punch, gapu iti panagkampyon na iti boxing. Ni David Buenavax, ang may sa decathlete ken dadumapay. Ilocano da gamin dagitoy, nasiglat na dagitoy. Ket toy numutibiyang, mamati nga adupay ti sumurot, iti tugot dagitoy nga atleta nga Ilocano. Agyaman kami manan, iting kayo panagbuya, ken panagdengeg kakailan, iti programa tayo, Ilocano daytoy nasiglat. Ala, ket ti pampanawaga milata, no adda dagiti amuyo, nga Ilocano nga nasiglat, nga Ilocano ang nasiglat, ang mabalin tayo, nga i-feature dito yung programa ay kalbitin da kami laeng taumay kami dita. Ure niya, atleta, dagiti nakaramid iti naisang sangayan, mang tagtagiben iti kultura, tradisyon ken kanawidan, mabalin amin dagita, gagayong ken kakapsat. Agyaman kami manan, ket intuno sumarunumanan aparang iti programa tayo, Ilocano daytoy nasiglat. As the city of love and care. Ating pagkakaisa at pagtutulungan, unti-unti nating naitataas ang kandon tungo sa ating ninilikming kinakabukasan, ang pagiging isang ganap na first-class city. Sa paglipas ng mga taon, ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang pagkakaisa ng ating kasaysayan, kundi ang pagpalakas din ng diwa ng ating mga layunin bilang kantonyo. By his drum, I'm crossed and
higit pa rito, isang lungsod na tunay na may pamagmalaki ng bawat Candonian. 25 years na intayo dinalan City of Candon, pudno nga ingungutan na progreso na yan. Iintay dinalan, lagi di umili at dalat tamet bayanihan. Candon City, syudad ang progresibo, tulbek itibiyag na indag na ti puso, kultura ti Candon, napinta sa pudno, panagkay kay sa atoy makita yo. City of Candon, 25 years of love and care. Ipukaw ken ikanta the progress we share. City of Candon, the city After 25 years, May you continue to inspire our families, strengthen our communities, and help shape the future of our city. Candon will always remain a true city of love and care. Ang fiesta sigurado ang naragsak sa laking musik na punuan ang kaay-ayak kultura di Candon. Narangrang nalapsat amin ang Candon, yan nadaan pa nag-iinayat. Tunggal kanta ken tunggal ayat makita yorang sa syudad at tuloy met kada tayo apay kay sa tao ken mangida daulo tapno amin nga. At kung noon ang sigaw ng Candon ay sigaw para sa kalayaan, ngayon, naway, maging sigaw din ito ng pagmamahal, pagkalinga at sama-samahang magpag-angat ng bawat mamamayan. it was just a dream, but a hard work with sweat and tears that I encountered when I fully worked hard for this dream. City of Candon, 25 years of love and care. Ipukaw ikanta the progress we share. City of Candon, the city of love and care. 25 years of joy, our voices fill the air. Mabuhay ang alaala ng ating mga bayani, mabuhay ang Candon, Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang Isis Candon. Candon City, Happy Tobacco Festival. Happy Tobacco Festival kada tayo amin. Mabuhay ang ating lungsod na Candon. Fill the I now declare the 2026 Region 1 Athletic Association Meet officially open. palakpakan po natin ang Red. We roll out the red carpet for all of you here in Candon City, not only as competitors,
but as honored guests and partners in this celebration of youth, excellence, and unity. To our coaches, trainers, and mentors, thank you for shaping not just skilled athletes,